Uy, kikinaturo. Ba? Hindi lugod ako Jollibee. Ay, kini. Si pag kinaturog kanina pa yung nagkikinaturog. Ay. Ano yan, makakalikita Jollibee. Double, ano ito? Burger steak. In order, sir. Masala. Cookies. Drinks po. Coke, Sprite, Royal, Pineapple. May pineapple. Additional 30 po. Sige. Ano pa? Tapos 2 piece fried chicken. Isang order. Oh. Drinks po, sir. Coke. May zero nga Coke. Water po, sir. Ano pa po? One na lang. Sprite na lang. Sprite. Ano pa? Tapos usang extra rice. Ano pa po? Amula. Isang atapis burger, steak, large pineapple and drinks. Isang atapis chicken, Sprite and drinks. Isang extra rice. Okay. Pwede sa meron ng cash payment. Pipira. May payment lang po. 500 tanan? Opo. Dili po, sir, may change pa ninyo na cash payment. Tapos dito na lang po window po. Okay. Kaya dito rugta. Hold. Ano, sige nakaon kita. Buhay yung chito. Ay, Jollibee, mabayad ka na. Ay, mabayad. Wala mo nga akong go-order. Adi na, hindi ko na kayo mo. Bayad na. Ikaw bayad, di ko man Korek-korta, order. bibi. Sige na. Hindi ko dapat nagulat. Sige na. Kundi. Tot. Sige na, pagbayad So na. much. Mga man akong gugulangan. Ano kayo ang hinir? Ano nga mo takwalit? Reporta. Kada mo silpon tim korta. Nabiri ka gud nga makitaan ko tim korta. Dito na, sir, ang change sa window to na lang po. Sige. Thank you. Ang kagod. Makaon kita. Ay kabaraka. Pilihan ko na ikon marasa niya. Kaya mo na talaga. Kumakaraw na na eh. Nakaturog ka na. Pagkaturog mo, pati katurog. Pag matanim, makaong ka nala. Pag mata ko, amot di maupay. Kaya ako nga magbabayad. Gago! Nalakmayakan. Eh, wala cash di. Di rin manira na acceptin credit card. Credit card, debit card. Yun na lang. Plus, kung nato kwarta. Last, nadagay na cellphone, tatago Kaya gayon. siyempre, kayo tatago kayo kay ma'am lakain mo. Ako na yung kakawatong kuliwat. Pero, 500. Ato change. Salamat. May nakapasukli. dapat nilang. Kaya wala na kwarta mo na natin kwarta. Okay, sige lang. Ito basta busog ka na yan. I'm in order. Niyan na, ako na't baalaim. Marasad to. Basta, niyan na pagkaon mo, marasad to niyan. Turog lanay, sige na. Turog na! Halo? Hindi dali. Di rin ako nangangaturog. Pero mangangaturog dito nga. Ang patigdan mo ako kung babayad. Order ka na ngayon. Sige na, balik. Good morning po. Sofianity. Sigurado ko supli. Siguraduhan mo sukli. Sorry na. Grabe. Salamat. Amo pa dito eh. Antuan, sunod lang. Okay rin na. May salamat. Salamat. Parang paralit yung milk. Milk tea! Na naman, milk tea na naman. A few moments later. Anakon. Anakon, burger steak. Ano ito? Ano? Yung ano eh. Ito daw? Burger steak. Sige. Ako na lang ito. Ako na ni-order! Diri kay kuan. Allergy ako yung ano. Iwari ka magsisiring kanina. Hala.
Nakaturog ako, order ka, tapos yan hindi ako magsisirhin ka. Eh ako nito ka dito burger stick. Kay nagod-ane, kay... Ito na laan mo kay kung ako chicken allergy, you know. Sino pa nga ito? Ako nito order. Ang order ka, nakaturog ako. Hay, nito sa t-shirt dito. Sige daw. Si marasa mga di, fried chicken. Ni mo. Mura mo pakiani ko ng karuyag. Yeah, ako tim karuyag. Mura pa lang na singit mo kanto ha. Hala, salan na tanong. Salan rice. Okay, may tulong order. Duad to. Lord, thank you for this food. Marasa? Siyempre. Siyempre kaya ako order marasa. Di panik. So, Kala ko. Kala ako. panik la, di rin nga tanan. Sinatagakon? Panit la. Kaya po dito panit nga din. Daw kamatiin mo. Ay, gara ko. Kung ano nagbayad hindi. Okay nga. Lari ka di. Yan, salo niya ako. Nagtatakam kasi akong burger steak. Ayun na. Allergy ako manok pero meron ako si Tires yung lirik. Elastro. Huwag yun, yun na nga. Ang dami ng pangapukuan. Uhaw. Tara akong maestro. Bakit di Boy Scout? Abrihin nala ito. Ay nalat mga oyster. Ginat uso yan ha. Pineapple juice. Hoy anay! Pineapple ito! Ako nito! Ako nito kay... Na pineapple at tugi. Paniaw ko. Ayaw anay Pineapple! At tuna! Tumawad na yan. Kasi nisan nga ayaw anay pag inom. Ayaw anay? Ma'am, sinini ayaw anay. Ako nini. O kita tubig lang niya may ice. Sprite ito. Part-time Sprite. Di rin lagi ako ha. Di kaya di ako nainom ng soft drink. Ano yung magutila? Ayaw na. Ika di. Laya, ikini. Katanan na lai. Ita ako order mo. Maaram ka na permi nga. Pineapple it akon. Da ako pagod dito. Adiguti ay la. Tayo ay mo. Kaya maaram ako nga diri ka makaubos itdag ko. Obal na. Kini terminal balyo. Sunod, ma-order nga ni pagmamata ha. Sorry ha. Kay nakaturog mangod ako. Tas sorry magpukawa. Tas di na mo nakukawa. Hanabayad na. Sorry ha. Saan ako pa kaya nagto? Pero kay bitin, wala extra rice. Ako nalatin mo sa nga rice. Anay na good. Walit pa nga magkatungat up rice. Magutong gihak ba ya? Magut la. Matila akong burger steak. Matila. Kulang pa nga ni ini. Kulang doon at 2 pesos ito. Grabe ka. Magutong. Hindi pa maning rice. Ako nito. Birthday. Sabi pala ka di ay laro nila. Wala ko. Anot nga ito nga radakot im. Bro. Ito nga ni. Ito nga good day kay daradakot im. Nagsiring ako. Ito nga. Ano? Ayaw na. Nagila ako at maguti ay ila. May nakamarin eh. Kita ka. Nga tanan na lang ako. Eh, what is yours Adi na is nga, mine. nagbal- And what is mine is yours. Nagbalyo na kita. Period. Ha? Ito. Nagbalyo na. Makuha lagi piya. Wala ka nga ni mag-alkohol. Yay. Nag-alcohol ako. Mag-kumita Saan sa Ay, baby. Aray akong lat gravy. Ibay ko lang kawari po kawa. Aw. Ay nga nakibarayan. Kala, patakakala. Ang ganda-ganda naman ang view natin.
Parking lot. Atong chicks. Umagila ito, warek, hindi, rin ko taging kikinitan. Kaso, nanata ka na. Ano naman din? Kaliwali. Ito. Ito. Pare ka na? Ay na. Sabi po. Ha? Alat lang mo. May dapa ko rice. Wala nga naman rice latak pag kinaunom. May dapa ko gano'y beo, dam pa. Ang gravy mo. Ato akong chicken. Ayaw na, kanikan tagang ko na kanikaw kanina. Pag nakakatulun ka, katulun ka, katulun ka, katulun ka, katulun ka. Mutil ha. Kamusta na? Nagunit pala ako. Nagunit pala. Nagunit pa nga ni. Inila din nga area. Ini nga area. Amulat ko. Buhi eh. Wah ha. Di na lang nga area. Haton! Din! Ay, ginubos mo na naman. Asok, letag ako milk niya. No way. Wala mo ako libre itong cheat. Meda ko, milk tea nga, milk tea yan nga. Nakitaan mo sa'yo. May dako sa uki, karantuan, dito ko napali. Din. Secret.